chinelas ba tayo? Kuya! Ibarin mo na yung chinelas mo. Iwan mo doon. Kamahintay ba? Ako. Di ba tayo overloaded? Hindi. Hanggang 20 daw. Hanggang 20 pa ang capacity lang. Okay. Sakay kami ng bangka. Papaikot kami sa ano. Pupo ka na ate. Ay, puta. Lita na. Alright. Si ano, si Edgar ate. Cellphone ko dito. Kuha lang ko itong mga pangit na ito. Hello! What's up, what's up? Alright. Andar na kami guys. Ako hindi magano ata. Maupo ka dyan. Basta lang ka na boy. Basta mo sarili. Hindi na kayo masipa. Nag-aihaw. Nag-aihaw. Dito ba sa paupaw? Kulang po sarap di ma'am. Pakawam. Huwag ka mamaging ko. Okay na po. Hindi, tama na. Pantay na. Pantay na. Pantay na. Para. Pwede ako din eh. Ada? Pwede sir. Siya na. Nag-vlog kaya ako. Nagbablog din ako. Masira. May isa pang vlogger.